So yun guys, tapos na may magmerienda ng kapatid ko at magpahinga. So babiyahe ulit tayo. Papasok tayo dito sa may Beaver Flats. Astig dito sa Beaver Flats guys. Dito maganda mag-practice pag baguhan ka. Kahit ilang balik ka lang dito guys araw-araw. Sobrang makukuha mo yung tamang grip mo, tamang handling. Paano cornering. Yan, maganda rin yung mga corners dito guys. May mga burn. Malilit lang na burn pero hindi siya ganun kahirap. Sakto lang, pang beginner talaga. Kumbaga beginner friendly siya, hindi siya pang beginner, beginner friendly siya. So tara, biyahe na tayo. Higi ka pa muna. Ay, gagago. Ay, tao. Hagli. Yes. Papalit mo rin ni pads ko. Ay, brake pads ko talaga. Mura kaya pala ito. Dano tayo kaya ako yung bitis kong metong. Ay, gago ka talusat. Ha. Job ka rin ba? Oh. Hala to. Kita ang gilid dumalan ha. Punta ting dumalan babo. Jodok. Saan mo? Ay! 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 Di mo na. Sayang oras. Ay, gago. Kinagaw-gaw mo. Katasin tanong. Katasin tanong dog. Pag-swimming ka tayo yata ng oras kanina. Habang ang kupintanan din eh. Yeah, diretso na. Magbakalok-lokan. Hala, hindi na. Ay, dog, bilisang bagya.
Hindi pinakat ko eh. Ay. Hindi nga bita. Ang sabi na wari. Ha? Ay! Putik. Puro putik. Oh. Ay, gago. Habin ba itong puno yan? Pabalik, magyari. Ay, gago. Tayo. May bawas na naman eh. Tibag na naman oh. Mabawas mo. Gawa lang ang 500 kanyan. Oh. Hali, gawin na yung direction kayo niya. Makanta, mabawas na rin corner. 2 of us. Thank you, thank you. Oh, we got the same bike. Hi. Hi, doggy. Thank you. Hello, friend. Thank you. Bidap. Putik. Ang technical din kaya dog ah. Popin. Muna tayo. Hiningal ako. Hanggang mo. Yeah, guys, that is trap. Muko.
Kala ko kasi ngayon dry eh. Kaya dry lube linagay ko. Hindi ko na-expect na sobrang maputik today. So kawawa yung cadence ko na ito, diba? Next time, at least ngayon alam na natin na kailangan natin maglagay ng, ay magdala lagi ng extra lube. Kunwari naglagay ka ng dry lube sa bahay, magdala ka ng extra wet lube mo, diba? In case na yan, tulad ni ngayon, basa yung trail. So kawawa yung cadence mo, for mabilis siya masira and maririnig mo hindi na maganda yung tunog niya. Kasi mararamdaman mo marami na siyang buhangin sa loob or gilid niya. Diba? Ganun yan. Uy, putik! Whoop, whoop, whoop. Bike, bike, bike! Sorry. So yan, iwas lang tayo. Iwas lang tayo sa delikado, guys. Diba? Safety first, lalo may pamilya na tayo. Pero kahit ganyan, enjoy na enjoy. Sobrang putik ng aking bike. Pero okay lang. Tara, balag-palag, let's go! Game! Babo. Tandutong niya sa bat na. Ay kay Burrito. Hapit pag tindahan ko yung bahan ito eh. Malamang sapak na yung balat. Yeah. Ito ako. Yan. Ha? Kabalo siya. Ang pakakawan mo. Damo daw maano yung sige dance ko. Yun din yung dilakado dito eh. Yung toy poste no bridge. Dapat timuo ka para hindi ka mamatay. And ito yung drop. Diretso, padyak lang. Ay shit, nakita nyo yan? Hinilag ko yung gulong ko sa matulis na bagay. So, ito yung climax guys. Yan, kung kita nyo. Puro yan switchback. Hanggang sa taas. Hanggang makakayat ka, switchback lahat yan. So, dito yung starting point nya. Makakayat ka hanggang dun. Dun sa taas. So, over lang tayo ng oxygen ng konti. Then, palag na tayo guys. Dito yung mahirap din eh, yung roots dito sa harap niya. Tangina, nakakabisit, nakakaharang. Ayun o, dapat dito ka dadaan sa taas para makuha mo. Kawawain. Okay lahat.
Ay siya ma-perfect na yan. Ingat yan dog, kalakalali. Ha? So ayun guys, kakatapos lang namin ng kapatid ko sa climax and ayun na siya, nilalakad na lang namin dito yung bike kasi may sobrang dulas and sobrang technical niya ito. Siguro kung sasabihin mo black diamond na tong inakyat namin to. So yan, nagtulak yung kapatid ko pababa hanggang dun lang, pero may jump dun sa harap eh, so tatry niya siguro. So tara, biyahe na ulit. Madulas. Kalakalali ah, kalalay lang, yung pakabilis. Delikado yan dog, gago. Ha? Wala na yung dalan eh. May durog na yun. Ito yung jump guys oh. Oh shit. So hindi na natin masyadong gagawin yung mga jump. Okay siya malalim dito. Pero okay lang yun kasi hindi siya ganun ka letter V. Tulad nung kanina. So kaya natin siya. Sabi niya drop niya doon sunod. Po. Saan ba ito? Ang pupetang ka eh. There you go. Ha? Uy, gago. Meow. Slide. Dulas. Ha? Ha? Balo ko rin eh. Ginagawa isa. Ito. Dolo. Ingat ka dog. Mukit ka na ba? Baba. Kalakalali dog.
O, di ba? Masyadong delikado. Ay, dene, inya. Oh, ito yung jump na sinasabi ko. Westdon Recreational Trail. Sunnybrook pala rin. Don Mills Road. Detan dati na pupunta lang noon lang kaya dalan detan eh. Detan dati. Ha. Wow. Ah, pinburi ka punta. Tungkol kita ka talog. Ito guys. Tingnan natin to guys. Maganda to. Ano siya? Hindi ko lang kung anong tawag nila dito. Archery Park. Basta yun pre. Namamana. And course bro prohibited is this archery range. Oh, ang ganda sila oh. Tignan nyo. Tara, tingnan na. Ang dami nila pre. Uy, magugas pa tayo ng gulong. Let's go. Di ba lang putik mamaya. Mga archers. Ay kaya. Dalawa pa. Oh, sige. Yan guys, mga Pilipino. Yan, shoutout sa mga Pinoy mountain bikers. Yun kasi may alabas lang. Yan. What's up sa mga Pinoy mountain bikers. Dito kami ng kapatid ko sa Cebu na lang kami dumaan. So let's go. Perdog. May last battery ko nun eh. Nga paglinis ka pa ang gulong oh. Nakababa yung camera oh. Putik na naman. Aray ko. Uy, gago. Meow. Yung gusto ko sa blue flowy lang siya. Hindi siya ganun ka-technical. Sorry. One more behind. Jump pala yun. So flowy lang yung buo guys. Ingat lang sa mga routes, di ba? Lalo na madulas ngayon. Pumuna ako. Ngawit ako. Yung sa taas yung Bani. Hindi na ako may pupunta doon kasi sobrang delikado sa Bani. Maganda la cage.
Hop, hop, bike, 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 bike. Yun lang yung delikado dito guys. Pwede kang makabangga kasi shared trail to eh. May mga naglalakad, may mga nakabike. Pero more on nakabike dito. Yan, gano'n lang ka-flow yung Bu guys. Meron lang siyang, hindi naman siya jump. Pero kumbaga tinalan ko lang talaga yung roots. Diba? So yun na yan. So yun guys, so naka-apat na trail tayo today. So siguro pwede na yun, 4 na trail muna sa ngayon guys yung papakita ko. Para may content pa tayo sa susunod, diba? Sayang naman kung wala na tayo may content next time. So yan, mga pinuntahan nating trail is Crowther Woods, Beaver Flats, Climbbox, and Bu. Yan, 4. So 4 yan guys, 4 na ano. Pero double check ko mamaya siguro. Pag vlog ako sa bahay, double check natin yung mga pinunta natin. So ni-record ko siya dun sa bago kong trail fork na up eh. So tingnan natin. So hanggang dito na lang guys. Kita-kits sa susunod na vlog. Kaya nga pala yung kapatid ko si Pitbull. Yan, hindi pa siya nag-vlog pero sana mag-vlog na rin. So once again, it's your boy here, Rocky Boy, Eyes Rock TV. Don't forget to like, share, and subscribe, and the bell button. Peace out.